Good morning! Literally, I just woke up. So, today is August 20, 2020. So, we need to prepare breakfast. We usually have rice for breakfast. So, magpe-prepare tayo ngayon ng pang-ulam. Pero, syempre, may mga tira-tira tayo sa ref na minsan na pang-ulam na natin. Ayaw na nating ulitin. Pero, sayang naman kasi we don't waste food kasi maraming nagugutom. So, meron ako ditong sinaing na tawilis. Tawilis po ay nahuhulon. Ito po ay matatagpuan sa Taal Lake. Kung makakabisita kayo sa Tagaytay, isa sa menu nila doon ay tawilis kasi nga matatagpuan ito sa Taal Lake sa Batangas. Pero itong tawilis kamukha nito ay tamban o tabagak. Pero yung tamban at tabagak, hindi mo siya matatagpuan sa Taal Lake. Sa dagat siya. Okay? So, meron ako dalawang ditong pais. Tira namin nung isang araw. So, meron din akong half tablespoon of garlic. Ito naman tira ko noong gumawa ako ng pork taco. Okay, yung link ng pork taco nasa taas ng video na to. Then, ito newly sliced ko fresh na onion. Then, ito namang cabbage is sliced into small strips. This is soaked in a water with vinegar para malinis siya ng konti. At ang ating 2 small eggs. At syempre, hindi mawawala ang ating pinch of salt and pinch of ground black pepper. So, I have soaked this cabbage for about 5 to 10 minutes. So, now, I will drain the water. Let's start with the 2 eggs. Pinch of salt. Pinch of ground black pepper. Then, beat. So, now we're going to prepare the fish. So, ito na yung ating tawilis. Paliliitin lang natin siya sa maliliit na bahagi. Pwede nating isama ang ulo kasi malambot naman na siya. Please click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploads. Ito na yung ating tawilis. Isama natin siya sa beaten egg. Then, isama natin yung repolyo. Then, isama natin yung ating bawang sibuyas. So, ito na. Ready na natin ang ating kawali. So, kapag mainit na ang ating kawali, maglagay na ng 1 tablespoon of cooking oil. Then, kapag mainit na ang mantika, pwede na nating ilagay ang ating pinaghalo-halong ingredients. Low to medium fire lamang tayo. If you're new to my YouTube channel, welcome. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploads. So, ayan. Check mo yung bandang ilalim kung light brown na. Then, kapag light brown na, you can turn it over to the other side.
Let's check the other side kung light brown na rin siya. So, okay na siya. Ito na ang ating finished product. Makeover ng leftover. Ang ating tortang tawilis. Hello! So, ito ngayon, magte-taste test na tayo ng ating ginawang pang-ulam. Makeover ng leftover. O, sa syalan, di ba? Nag-grind pa. So, yan siya. Tikman natin. Sausaw natin sa ketchup. Perfect na pang ulam to, guys. Pang partner talaga to sa kanin. So, that's all for this video. Thank you for watching. Don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong uploaded na video. Thank you! Bye-bye!